Mitsubishi Adventure na ayaw umandar sa kanyang ignition switch kapag sinususian. Ngayon lagatik lang. Umiilaw naman yung kanyang dashboard pero ayaw talagang rumidundo. Start. Okay. Okay, start. Yan, nagkakaroon naman ng contact ng positive papunta doon sa kanyang solenoid. Start. So lagatik lang. So double check natin. Gamit tayo ng electrical wire. Direkta natin mula sa battery papunta na sa starter motor para ma-confirm natin na starter motor talagang problema. Mga kapulpog, pwede bang makisuyo? Papalo, like, and share naman po. Pa-share naman po para kahit pa paano magpanangliya ating mga kapwa mekaniko, lalo na po yung mga baguhan. Salamat. Spark lang. Nirekta na lang ng wire. Spark lang talaga. So, tanggalin ang starter motor. At dito nga po, nung may baba na yung starter motor, ay tinisting ko ito. Ayan nga oh, spark lang yung reaction niya, walang redundo, walang ikot. At ito nga po, nung ma-confirm ko na starter motor talaga yung may problema, binaklas ko ito para ma-check na rin kung carbon brush nga ba ang problema or kung itong kanyang solenoid or yung magnetic switch. So ito na po, panoorin nyo na lang po kung paano ko po baklasin para kahit paano po makatulong at makuha na po ng ideya, lalo po na po sa mga kapwa ko mekaniko na mga baguhan pa lamang po. Maraming salamat. At dito nga po nung mabaklas ko, tinignan ko rito yung kanyang armature. So goods pa naman po, wala pa namang problema at makapal pa rin yung kanyang carbon brush. Kaya ito, babaklasin ko rito yung kanyang solenoid dahil ito po yung may problema talaga at ito po talagang dapat palitan. So dalawang screw lang naman po yan. Pag natanggal na yan, matatanggal na rin yan palabas. Naremedyohan na lang ang kanyang solenoid. Kaya palit. Dito nga po nung makabili na ako ng bagong solenoid ay dito ay inisa-isa ko na ito na sinimulan ko na asimbulin. Sa pag-asimbol nito una ikakabit yung kanyang armature. Sunod yung kanyang carbon brush. At ito yung pasunod-sunod. Panoorin nyo na lang po. Maraming salamat. So dito na nga po nang masimbol ko na yung starter motor, ready to testing na.
Dito na nga po ay ready to salpak na. Kaya ito, testing na. Paandaran na tayo. Sige daw, start.